Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magandang umaga Pilipinas. Maaksyong morning po sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning. Masantos ya kabusan at si katayo namin. Naimbag nga bigat, kada kayo amin apo. Mabi nga buklas, kumuyo nga amin. Ni hao man. Ohayo gozaimasu. Today is Thursday, December na po. Ba't ako bumabalik? December 30, 2021. Official non-working holiday. Rizal Day ngayon, di ba, Conrad? Well, 30 Natan. Medyo makakaimis lang ito to kasi holiday Natan. Sigurado ng kanuman, Conrad. Medyo akaimis ka na. Ang kapuni. Duga manaya. Duma ka manaya. Duma. Sorry ka na lang. Ganon, no? O, yan At 30 po ngayon, holiday. Wala pong pasok sa mga government entities at ganoon din po sa mga private entities. Pero kami po dito sa Aksyon Radio, wala pong holiday. Dahil kailangan sama-sama tayo, Pilipino. Una sa aksyon, una sa balita. Muli pong sumasa inyo mga kaibigan ang ating palatuntunan MIB, mga isyu ng bayan, special edition sa Pangasinan Natan. Hanggang mamaya alas 9 ng umaga magkakasama po tayo para sa iba't ibang mga balita, impormasyon, mga kaganapan po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Siyempre dapat good news, no? Yung mga ibibigay natin sa inyo. Kailangan good vibes lang tayo lagi. Good vibes lang tayo. At siyempre matatapos na po ang 2021. Dalawang tulog na lang. Actually, isang tulog na lang. Kasi yung 31 wala nang tulugan yan. Yan na yung medianoche na tinatawag natin. Alam nyo na yan, no? Ang ating kaugaliang mga Pinoy, kahit saan naman, kailangan daw pag sasalubungin natin ang another year, ang new year, kailangan daw sama-sama ang buong pamilya. Muli po ako po ang inyong lingkod, Aksyon Violy, Valdez, Ferrer. Sa ating technical department, si Aksyon Conrad Alvarez. At kung tayo po isuswertihin, ay ating makakapanayam mamaya ng live ang ating provincial director ng Pangasinan Police Provincial Office, si Police Colonel Richmond Tardina. Yan, ang ating PPPO Provincial Director. At kung meron man kayong anumang mga katanungan or concern po sa kapulisan, ayan, pwede po kayong mag-text mamaya. Pwede po kayong mag-text sa mga text line natin, 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Pwede rin po sa comment side ng ating Facebook Live, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM, especially pag hindi naman po masyadong confidential para mababasa po natin kaagad dyan. Kung medyo confidential naman ang ating pag-uusapan, pwede po sa mga text line na binanggit natin, especially 0916-493-8008. Ayan. Pero syempre, kailangan po ninyong ilagay ang inyong complete name and address, no? Para po ma-address din natin properly. At if you feel like makakatulong po ang programang ito sa pagpaparating ng mga concerns ninyo sa iba't ibang mga government entities natin, especially sa provincial government, feel free to text us up or call us up ang ating cellphone, ang ating landline, 09 or 696-2256 and 696-2258. Yan. No? Pwede po kayong tumawag kung importante po yan at kailangang marinig ang inyong mga boses on air. Pwede po yung mga linya natin yan. Nandito lamang po kami sa may second floor ng Duque Building, Galvan Street, Dagupan City. Panawagan po sa mga friendship nating mga tricycle drivers naman dyan sa baba ng ating himpilan sa Galvan. No? Ang Galvan po ay street. No? Remember, ang Galvan po ay daan. Kalsada po yan, hindi po yan parking area. Okay lamang po na mag-park kayo. Yung kabilang side naman, bigyan daan naman po ang mga dadaan. Especially kami dito sa Aksyon Radio, no? Tayo po ay palaging lumalabas para po sa mga pangunahing balita. Pag mga emergency cases na kailangan nating pumunta kaagad, hindi po kami basta-basta makakalabas at makakapasok. No? Kaya please lang, no? Panawagan, alam ko nakikinig naman yung mga kaibigan nating mga tricycle drivers dito po sa baba ng Aksyon Radio. Bigyan daan naman po yung half lane ng Galvan, no? Yan po ay street, hindi po yan parking area. Please. No, please lang. At si Kuya Noynoy Ditanay,
At yung mga ano natin, yung mga posto enforcers natin, please lang po, pakiayos naman po ito. Kasi again, meron pong opisina dito, meron pong radio station na kami po in the name of public service, palagi po kaming nandyan. Paano po kami makapagbibigay ng natataong impormasyon? Paano po kami magbibigay ng timely information kung hindi kami makalabas kasi inukupahan nyo na po ang buong kalsada ng Galvan? Pwede po ba? Please lang, panawagan, mga friendly, mga friends natin na mga tricycle drivers especially, please, no? I-clear nyo naman po yung kalahating daan. Hindi po yan parking area. Galvan Street po yan. Naku ba? Ano ba naman yan? Di bale, panawagan din sa ating kapulisan sa Dagupan City, no? Headed by our Chief of Police, si Police Lieutenant Colonel... Teka lang, ano yung first name ni Hepe? Nakalimutan ko yung first name ni Hepe ng Dagupan, Trimor. Lieutenant Colonel Trimor. Anong first name niya, sis? Yan. Good morning po sa mga friendship natin dyan sa Pangasinan Police Provincial Office. Hopefully, makarating si PD, no? Para po isasarado natin ang 2021 para sa kanyang pagbibigay ng guidance sa lahat ng mga kapulisan at syempre sa lahat ng mga kababayan natin sa ating lalawigan ng Pangasinan, no? Ayan, si Police Lieutenant Colonel Benjamin Trimor. Thank you, Aksyon, Jerry. Ang ating hepe ng Dagupan PNP. Yan. Okay. At syempre, binabati po natin ang gwapong one and only ni Miss Vicky. Ikaw yung presidente ng NUP Pangasinan, di ba? Si Police Lieutenant Colonel. Lieutenant Colonel na yan. Police Major Arturo Melchor Jr. Diyan po sa mga Tarum. Yan. Ang happy ng mga Tarum Police Station. Ay naku sir, dapat pala ipapasyalan kita dyan. Para marami akong dapat kausapin dyan sa bayan ng mga Tarum. Kailangan mag-courtesy call muna ako sa'yo. At syempre sa lahat po ng viewers and listeners ng Aksyon Radio Pangasinan, okay, sa ating pinakamamahal na Provincial Director, thank you. At ayoko nang basahin tong sinabi mo, sister. Miss Vicky. Sabi niya, beautiful host. No, joke lang. At Merry Christmas din po sa lahat po ng buong tropa ng Pangasinan Police. Good morning po sa inyo. Sa lahat po ng mga police stations na nakatutok na sa atin, hopefully, ay makarating ang ating Provincial Director from Tayug Police Station, from Burgos Police Station, si Floranti Zoriano. Good morning din po sa inyo. At San Manuel Police Station, si Lloyd Pereras. Ito yung mga early viewers natin. Good morning. Maraming salamat po at syempre yung mga Tarum PNP. Good morning. Si Cardason. Good morning to you. Ayan, patuloy din po kami mga kaibigan sa pagpapamigay po ng aming gift, no? Pagmamahal sa inyo yung essential gift pack mula po sa Action Radio at courtesy ng Parex. Ito po ay may laman na 4 na boxes. Asa na yung kwan natin dito, Conrad? 4 na boxes po ng sodium ascorbate, vitamin C, at meron ding face mask. Kasi po ang face mask ay bahagi na po ng ating fashion statement. Di ba ba? Kahit na po kung kayo po ay lumalabas, especially pag tayo po ay pupunta sa mga matataong lugar, kailangan pa rin naka-face mask. Protection na po natin yan. At syempre yung alcohol na kailangan din nating dala-dala palagi po yan. Okay? So yan po ipapamigay natin. Actually, meron pang face shield dyan kasi mali natin. At ibalik po nilang pagsusot ng face shield. Andi ba at alaray kindi tanay. Aglangi akag. Ato naupo lamay kintay. At tanay kintay si hindi tanay. At ay may vitamin C na tanay. No? At sa mga malls, may mga shopping malls pa din na naka-face shield pa din yung kanilang may staff, no? Yung mga sales, tawag sa kanila, sales agent nila. At importante naman yan. Protection din naman sa atin yan. Though, as of last night, teka lang meron yung, yan, ito. So, ganito, 4 na ganito, yung laman po ng face, yung aming gift pack, na ipapamigay sa inyo. Itong isang ito ay 30 capsules. Kung 4 yan, di 120 capsules lahat. Sodium ascorbate Parex po ito, branded. At meron siyang alcohol, merong face mask at face shield na ipapamigay po namin sa inyo. So yon yung ating binabanggit kanina sa mga ibang shopping malls ay naka-face shield pa din
mga representative o yung mga nandiyan, mga staff nila, which is ano naman yan, nakakatulong din naman. Okay? Although nung isang araw, I'm happy to tell you, no, I'm happy to announce na nung isang araw ay nagkaroon po ng 0. Ibig sabihin walang update, or walang positive, walang infected nung 2 days ago or the other day. So thank you Lord God. At least dahil po sa bakunado na tayong lahat. Hindi naman lahat, karamihan na po sa atin ay bakunado. Kaya po ganoon at kumukonti na po yung bilang ng mga na-infect ng COVID-19 virus. Pero as of last night, December 29, ay meron po tayong 6 na confirmed cases. May bagong 6 na confirmed cases at 34 na lamang po yung active cases dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Meron pong 4 na recoveries, naka-recovered na po. At nakakalungkot lang kasi merong isang naitalang namatay dahil sa COVID-19. So, doon po sa kabuuang cases na 35,616, yung naka-recovered na po dito ay 34,359. Yan. So, meron pang 34 na active cases and hopefully, maka-recover na po itong mga to. So, again, meron pong 6. Pero, nakakagaan na po, masaya na tayo dyan. Hindi katulad noon, 3 digits, di ba? Sabi ko nga meron yung nakaraan na 0 talaga. Walang naitalang kaso ng COVID-19 infected dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ito po yung mga city and municipality na under pa rin ng watch list ng Provincial Health Office. Like sa bayan po ng Bayambang, may 5 pa sila dyan. Sa Lingayen, may 4 at Malasiki, may 3. Oh, wow. Ang Binmali, San Carlos City, Rosales, San Fabian, Santa Barbara, Umingan, and Villasis ay may taga-4. Ang Aguilar, Alcala, Bautista, Burgos, Mapandan, Calasiao, Lawak, and Ordoneta City ay may tagi-1 pala yan. Okay? So yan po, yung kaso. Yung Binmali, tag-2 lang pala. Yung Binmali, San Carlos, Rosales, San Fabian, Santa Barbara, Umingan, and Villasis, tag-2 lang sila. Tapos yung Aguilar, Alcala, Bautista, Burgos, Mapandan, Calasiao, Lawak, Ordoneta City, tagi-1 po yung mga yan. Okay? So, pwede pong maging 0 na tuloy-tuloy. Ibig sabihin, wala na pong may infect ng COVID-19 virus. Basta po, pagpatuloy lang natin yung pagiging responsable po nating lahat. Di po ba? Yung pagiging responsable natin at sumunod pa rin po tayo sa mga health protocols na ipinapatupad. Kahit na ganito ang sitwasyon, kahit na bakunado ka na, no? Kailangan pa din ay sinusunod natin ang mga health protocols na ipinapatupad. Okay? Okay, magpapatuloy po tayo mga kaibigan, and by the way, congratulations sa Provincial Government of Pangasinan. No, bakit? Congratulations sa mga Pangasinense. Ipagpapatuloy natin yan. Ibibigay ko sa inyo ang detalye kung bakit. Magkaroon lamang po nilang mahalagang paalala. We got 10 minutes. Magkaroon po ang 8:00 ng umaga. Sa nakalipas na mga taon,
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magbabalik po tayo, 21 minutes, makatan po ang alas 8 ng umaga, dito pa rin sa ating palatuntunang MIB, mga issue ng bayan special edition sa Pangasinan Natan. Oo. So, kausap ko si PD at pumayag siya actually. Nag-agree siya na siya darating ngayon sa ating live interview with him and happily, no? Pero attend daw muna siya ng Rizal Day celebration kung saan man yan at susunod siya or hahabol siya dito sa ating palatuntunang sa Pangasinan Natan. So good morning sa lahat po ng mga police stations na nanunood sa atin. Sa Jacinto Police Station, si Solo G. Ibarro ng PCMS Julius Abreu is watching sa inyon. At Daniel Tandoy, Police Master Sergeant Daniel Tandoy watching from Balungao Police Station. Yan, BPO Pier 01. Good morning. Okay, thank you. Basta standby lang kayo at darating ang ating PD, ang ating Provincial Director. At syempre, si Brian Palaganas Makaalay, Police Staff Sergeant Brian Makaalay, watching from Santa Barbara Police Station. Hacienda Royal from Santa Barbara Police Station. Police Lieutenant Pedlawan Arcadio B. Jr., watching from Santa Barbara Municipal Police Station. At Fox Cads Granatus. Tama ba? Pronunciation ko. KMP Mendoza, Pasukin, NUP Kempi, Pasukin, watching from Bayambang Police Station. Good morning. Watching from Santa Barbara, Scout Cebu Hunti Fahim. Maganda na mga pangalan ninyo sa Facebook. Binalunan Police Station, good morning. Bing Albanja, Carino Macalanda, from Santa Barbara Police Station, Arian Hazel, NUP Arian Hazel Pahela from Tayug Police Station. Good morning po. Joy Romero Agustin. Yan, PMES Marie Joy Agustin watching from Tayug Police Station. At sa napakarami pang mga nanunood sa atin. Yan, Tango Romeo Alpa. Yan, Citra. Police Staff Sergeant Tony Rosa Ambrosio. Yan, si Tango Romeo Alpa watching from Tayug Municipal Police Station. Francis Namis from Tayug Police Station. Pikad Tayug, good morning. Pangasinan PPO Bayambang Police Station, good morning. May Bonzo, good morning and keep safe. Sabi niya, good morning Sel Pereras. Magandang umaga po, magandang umaga po. Mabini Police Station, good morning. At sa iba pang mga viewers natin, yan, lahat po ng mga magigiting na mga kapulisan at non-uniform personnel mula po sa Pangasinan PPO at mula po sa iba't ibang mga police stations. Magandang umaga po and Happy New Year sa inyo. Naway maging happy ang New Year natin. Madam Delia Cabais, good morning. At kay Sir Noel Dumayas, yan sa Jacinto Municipal Police Station and Basista Police Station. Keep safe and good morning. Okay, yung binabanggit nating good news kanina, dahil ang lalawigan po ng Pangasinan mula sa Luzon, ang 7 sa 10 probinsyang may pinakamataas na total revenue para sa taong 2020 ayon sa ulat ng Commission on Audit. Nangunguna ito lalawigan ng Bulacan, pero ang lalawigan ng Pangasinan ay pang-apat. Di ba? Pang-apat po ang lalawigan ng Pangasinan sa mga 10 probinsyang may pinakamataas na total revenue para sa taong 2020. Ibig sabihin, maayos ang pamamalakad, maayos ang financial accounting o statement ng isang LGU at ng ating lalawigan ng Pangasinan. Di po ba? Ang mga yan ay magpapatunay lamang ng isang maayos din na pamumuno ng isang leader ng isang LGU. Kasi nga, yung mga awards na binabanggit natin, yung mga awards na natatanggap ng isang LGU, especially ng Pangasinan. Kaya meron nga tayong abong na dayo, di ba? Kasi hindi na po kakasya sa ilang mga cabinet lamang, hindi na po kakasya sa isang room lamang, sa isang kwarto lamang. Ang mga awards, mga recognitions na natanggap na po ng provincial government mula po sa iba't ibang mga departamento, mula po sa national government of the Philippines, mula po sa Republic of the Philippines. Yan. At ang mga award na yan, yung mga recognition na yan, aliwatan niya duwaray binting, aliwatan niya binambantot, kantusirin, hindi po. Yan po ay in-evaluate, hinimay-himay, no? In-evaluate ng mga team na dumarating po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. At kung kaya nga ba ang ating lalawigan ng Pangasinan ay ginagawang benchmark, no? Pamarisan
ng iba't ibang mga probinsya, ng iba't ibang mga LGU, no? Ang larangan po ng health, kalusugan, sports, at iba pang mga aspeto, mga programa. Yung Abig Pangasinan, yan po, na isa po sa mga flagship programs ng ating gobernador, si Governor Pogi Espino, ay na-recognize po din yan no less than the civil service, no, at iba pang mga entity ng national government. Dahil yan po ay isang napakagandang avenue, napakagandang programa, especially ngayong panahon ng pandemic. Di po ba? No, bagamat matagal nang iniisip yan ni Governor Pogi Espino, dahil sa Abig Pangasinan na yan ay napakaraming mga components. Maraming mga component na makakatulong po talaga sa ating mga kababayang Pangasinense. And definitely, no, isang aspeto ng isang lugar para magkaroon ng maayos na pamayanan ay syempre yung katahimikan, yung order and peace, yung katahimikan at kaayusan ng isang lugar. Kaya po tayo may mga kapulisan. Kaya po natin ini-invite ang ating provincial director dito bilang siya po yung pinaka-head leader ng mga pulis sa lalawigan ng Pangasinan para once and for all, para matapos ang 2021, bago matapos ang 2021, ay ipinapamalita po ng ating provincial director sa ating mga kababayan. Ano nga ba ang lagay ng lalawigan ng Pangasinan when it comes to peace and order, when it comes to order and peace, kaayusan at katahimikan. Diba? Para from him, no? Wala mismo sa kanya, sasabihin niya na ganito ang sitwasyon ng ating lalawigan ng Pangasinan. Especially so, na bagamat hindi ko alam kung yan ay sineselebrate pa din, di ba? Ngayong mga panahon, yung anniversary din ng CPP-NPA. Di po ba may ganun? Kaya bagamat ang ating lalawigan ng Pangasinan ay na-declare na yan na insurgency free, di ba? Years back, eh hindi pa rin po nawawala yung mga dumadaan, mga friends from the other end na dumadaan po sa mga borders, sa mga boundaries ng lalawigan ng Pangasinan sa mga kalapit na lalawigan. But definitely, hindi po yan pinapabayaan ng mga authorities. Yan, nandyan po ang PNP, nandyan po ang ating mga Armed Forces of the Philippines na nagbibigay proteksyon sa ating lahat dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Especially sa PNP na hindi lamang po yan ang kanilang binibigyan ng atensyon, kundi lahat po na iba't ibang klase ng krimen. Especially ang illegal drugs, no? Na yan po ay pinakabilin-bilinan ng dating gobernador natin, si dating ama, dating governor, si Governor Amado T. Espino Jr., na isa po siya sa mga may akda ng Republic Act 9565, kung ako nagkakamali, no? Please correct me if I'm wrong. Hinggil po dyan sa mga batas, no, na laban po, yan, na lumalaban po sa illegal na droga, na hanggang ngayon, yan po yung kini-carry on ng ating mga authorities. Kasi nga, pag illegal drugs ang pumasok sa tahanan, wala na, sira na. Yan po ay isa din sa mga sinusuportahan. At palaging ibinibilin po yan ng ating kasalukuyang gobernador, si Governor Pogi Espino. Yan po yung palagi niyang isa po yan sa mga binibigay direktiba sa ating kapulisan na kailangan kung po pwede lang ay mawala ng illegal drugs sa ating lalawigan ng Pangasinan. So anyway, umaasa tayo na makakarating ang ating provincial director dahil umuo naman siya para po sa imbitasyon na ito, para once and for all ay maipahayag niya sa ating mga kababayan ang tunay na sitwasyon ng ating lalawigan ng Pangasinan. Anyway, sa ating mga karagdagang balita, good morning Engineer Rose. Sa muling pagbisita ng Abig Pangasinan Caravan sa bayan ng Labrador nitong Disyembre 29 kahapon po yan, ay isinagawa sa Barangay Bolo. Binanggit ni Pangasinan Governor Amado Pogi Espino III ng Abig Pangasinan na isang programa para sa lahat ng kinikilala sa buong Pilipinas. Kasasabi ko lang sa inyo, di ba? At pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Governor Pogi Espino kaugnay po sa bagay na yan. Wait lang. At ipi-play natin, papaninig ko po sa inyo ang bahagi ng pahayag ni Governor Pogi Espino. Ayan, Abig Pangasinan, tararangal yung maklan ng saman, parad si kayo ya. So this is a program for all of you. Kinikilala po ito sa buong Pilipinas at sa ibang bansa which was presented by the provincial government.
Yan, di ba? Sabi ko sa inyo, kinikilala po ang programang Abig Pangasinan sa buong bansa. At handog ng Abig Pangasinan Caravan ang mga sumusunod na pangunahing serbisyo: Kabuhayan Palengke Caravan, Karagdagang Pangkabuhayan Cash for Work, Abig Lamanod Barangay, Food Production Support Program at Kalinisan Caravan, kung saan binibili ang plastic waste sa halagang 20 pesos kada kilo. Mabliyaw dyan may managsaliwad barangay. 10 to 11 pesos or 12 pesos lang per kilo. Pero dito sa Kalinisan Caravan, 20 pesos po ang worth ng bawat kilo. At pinapalit grocery items, school supplies at iba pa. Layunin po ng Abig Pangasinan na matulungan ang mga Pangasinense na makabangon mula sa dagok dulot ng pandemya at mapanumbalik ang sigla ng ekonomiya sa lalawigan. Sa kanyang mensahe, hinimok po ni Governor Pogi Espino ang mga residente na tangkilikin ang Abig Lamanod Barangay na magbibigay ng libreng serbisyong medikal na siya ring sinigundahan ni Labrador Mayor Dominador Arenas. Naritong muli ang karagdagan pang pahayag ni Governor Pogi Espino. Sa ikaraw ko, may sakay agaw dyan. Niya programa, may Abig Laman. Niya may narirangal nyo nung sama niya Kalusugan Caravan. Isang araw po na nandito, libre so tambal, ray check-up, and of course, minor surgeries, ray x-rays, laboratory testings. Okay, so yan po ang pahayag ni Governor Pogi Espino. Kita nyo? No, siya pa ang magsasabi na karuwang ko pa unatin kayo sa satan. Pakinggan din naman natin ang mensahe ni Mayor Arenas ng Labrador. Sayang kapusan at ating tanagagik, wadya so Team Espino, yung mga iter na panangaro, od balay na Labrador. Wadya so tatawagan tayo Abig Pangasinan, Abig Laman. Katigap to so may medical mission, yan nagawa ta, yan gaduuntan, naaskaso so Abig Laman. Yan. Naputol ba? Yan naman ang pahayag ni Mayor Arenas, no? Ng Mayor Dominador Arenas ng Labrador. Kung kaya't kahapon nakapagdala ang Provincial Health Office ng 351 medical consultations, 179 consultations, 50 chest x-ray examinations, 35 ECG tests, 10 skin diseases consultation, and 60 laboratory exams. Nagkaroon din ng iba't ibang libre examinations tulad ng blood sugar testing, 46 urinalysis, 16 SGB, HCT, 12 cholesterol, 21 at uric acid 36. Dala rin ng pamahalaang panalawigan ang Food Production Support Program na nagbigay ng 1,075 fruit-bearing tree seedlings, 1,100 papaya seedlings, 6,000 tilapia fingerlings, 50 trays farm-ready vegetable seedlings, 10 water pumps, 11 knapsack sprayers, 70 units dill nets at 20 units zine nets, no, para sa mga farmer at fisher folks ng bayan ng Labrador. Nasa 47,077 halaga ng lokal na produkto mula sa 20 na local vendors ang binili ng pamahalaang panalawigan sa ilalim ng Kabuhayan Palengke Caravan. Ang mga ito ay dadalhin naman sa 14 na government-run hospital sa lalawigan at ibibigay bilang pagkain ng mga pasyente at frontliners. Mayroon namang 15 na benepisyaryo na tumanggap ng kanilang 400 pesos cash payout para sa karagdagang pangkabuhayan o cash for work program. Nagbigay din ang pamahalaang panalawigan ng isang unit ng grass cutter para sa Barangay Bolo na tinanggap ni Barangay Captain Mark Jefferson Uson. Nasa Abig Caravan area din ang information desk ng tulong sa pagsasanay at trabaho kung saan nasa 59 o 59 na residente ang nakapanayam. Nabanggit din ni Governor Pogi Espino na ginagawa ng pamahalaang panalawigan ang lahat upang magamit ang mga Pangasinense ang pondong nakalaan para sa kanila. Kasabay nito ang pasasalamat niya sa pakikiisa ng mga Pangasinense sa mga programa ng pamahalaang panlalawigan. Naritong muli ang karagdagang pahayag ni Governor Pogi Espino. We try everything to consume all the funds of the provincial government for all of you. Kaya po sa inyong lahat, ako po'y taus-pusong nagpapasalamat sa suporta ninyo sa mga programa ng provincial government. Alright, so yan po ang bahagi pa rin ng pahayag ni Governor Pogi Espino. Nagpasalamat din ang mga benepisyaryo ng programa na kay Governor Pogi Espino at sa pamahalaang panglalawigan ng Pangasinan nagbigay ng karagdagang tulong sa kanilang hanap buhay. Pakinggan din natin ang bahagi ng pasasalamat ng mga benepisyaryo
dito sa programang ito. Po, dahil po ay natulong po si gobernador natin sa aming asosasyon sa Fisherman. At papasalamat po kami sa tulong niya sa aming barangay na nagbigay ng mga internet sa amin. Salamat. Ito pa ang Kami pahayag. nagpapasalamat kay Rob Bugi Espino dito sa kanyang pagbibigay ng ayuda sa amin na ganito para sa aming mga pamilya. Salamat ng marami. Okay, so yan po ang pahayag ng mga beneficiaryo ng programang yan na laging ibit-bit, no? At dinadala sa iba't ibang mga barangays. Dumalo rin sa programa sina General Services Officer Ivan Gladish Dumalanta, Provincial Social Welfare and Development Officer Emilio Samson Jr., Provincial Agriculturist Dalisay Moya, Provincial Information Officer Mr. Arpius Velasco, Assistant Provincial Veterinarian Jobito Tabarejos, ilang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Labrador at ilang mga barangay captain mula sa karatig na barangay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Okay, magpapatuloy po tayo. So yun ha, yung mga programang yan, talagang napakaganda ng direksyon. Napakaayos ng direksyon ng provincial government sa pamumuno ni Governor Pogi Espino. Ang tuma ni Siri Curibunyoy, di ba? Anong ibabalik? Ibabalik saan? Sa kadiliman? Ibabalik sa kawalan? Ang lalawigan ng Pangasinan. Eto na tayo. Ang Pangasinan, nakaangat na kailangang ipagpatuloy lang. At yan po ang ginagawa ng ating kasalukuyang gobernador, si Governor Pogi Espino. Magpapatuloy po tayo, 35 minutes. Makalan po ang alas 8 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Downy.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa na... Alright. Okay. Alright. Maimis so kabuasan. Thank you so much for the love. No? May mga tao talaga na nag-share ng kanilang blessings. Kaya sila ay nabibless pa more. Diba? Ronnie G. Awa. Kaya dapat si Ronnie mag-share ka mo. Arate COVID-19 mo di tanay. Ha? Diba? Diyoy lang ti awa. Oh? Diyoy. Dapat aratay blessings sa aratay COVID-19 kantura. I-share yo. Mampaugto ka tanay. Mampaalmusal ka kantura. Diba? Awa konta da. On, pati si kamo lang tanay. Ganun lang yon. So maraming salamat po sa taong nagpunta dito na nag-share ng kanyang blessings. You know who you are. You always take care. At we appreciated so much. Kami po dito sa Aksyon Radio ay patuloy na nagpa-pray para sa iyong kaligtasan at good health. Okay? Thank you, thank you. Good morning po sa lahat ng mga viewers natin. Good morning, Dear Rose Mantimayor Pasyon. Good morning to you. At with your indulgence sa mga police stations na naka-tune in sa atin, maraming salamat po. Pero yung ating provincial director, ito yung text niya, no? Talagang okay, sure na darating siya. Pero malilate lang daw. Ganun, no? Kasi umatin sila ng Rizal Day celebration diyan po sa bayan ng Lingayen. Yun, sana sinabi na ni PD, no? Para alam natin na pero okay lang, no? Pwede naman tayong mag-antay. Sanay naman tayong naghihintay. Ganun talaga ang buhay, di ba? Pero in the name of public service, we could always wait. Diba? Bernard Manlapas, God bless po. Good morning. Elmer Morales, good morning. Rod Maki, good morning. Jap Cabrera, Police Corporal Cabrera watching from Santa Barbara Municipal Police Station, Agno Police Station. Flayo Anderzon, good morning. Yer Somar, Staff Sergeant Ramos watching from San Jacinto Police Station. Ayan, good morning ang pogi ng Pangasinan talaga. Ron Jukino, correct. Talagang poging-pogi ang Pangasinan, no? Ay, pagpaumanhin po ninyo kung malilate po yung ating bisita sa ngayon na ina-expect natin. Pero it's okay, di ba? Huli man daw at magaling. Huli pa rin. Kay Bernard Manlapas yun, nabanggit na natin. Leonard Nilibat, good morning. Si Zairo, Zairo, kumusta ka na? At si Batch Lerma Di Vera, good morning. At sa iba pa mga viewers natin, Hacienda Royal. Si Beshi ko, yung BFF ko, si Arsenia Maynigo. I miss you so much. You take care always. At ganun din kay Emma Bauzon. No? Mag-ingat kayo lagi and hope to see you soon. Very, very soon. Ako, ilang taon na tayong hindi nagkikita. Kasi nga wala kayo Alaska tan kinawa. Inot nimis ako Alaska tan Cat Nation. Hinta, wadya tila balad Pangasinan. Good morning, watching from Pangasinan 2nd PM FC. Morning, sana nga ba yung second yan pa sa may Tayug or sa Alaminos? Yan. Kung Tayug yan, headed by Police Lieutenant Colonel Frank Ortiz. Tama ba ako? No? Ang tall, dark, and handsome. Walang kagatul-gatul yan. Na-happy ninyo dyan. Tama ba ako? At Geraldo Biray, good morning po. Ayun, Tayug. Yan, watching from 2nd PMFC Tayug, Pangasinan. Sige nga, please extend my greetings sa inyong lahat dyan. Siyempre, yung team leader na si Police Lieutenant Colonel Frank Ortiz. Ang inyong hepe na tall, dark, and handsome. Di ba, sir? Ganun talaga yon. Bike lang pag may time. Morning po sa inyo at Geraldo Viray. Yun, nabanggit ka na, no? Morning. At kay Jericon Cabanayan Lanosa. Morning from 2nd PMFC. Kay Ate Brandy Castillo ng PIA, good morning. At sa iba pa mga napakaraming viewers natin and listeners natin mula po sa iba't ibang dako ng ating lalawigan ng Pangasinan. At ganoon din, syempre, ang mga viewers natin mula po sa iba't ibang bahagi ng ating mundo, no? Dahil nanunood yung ating napaka-sexy at magaling na friendship at classmates na si Maria Janet na nandyan po sa Canada. At ganoon din si Marivic Manlapas dyan sa New York. At syempre yung mga Pilipino at mga Pangasinense na nasa Middle East,
especially dyan po sa Saudi Arabia. No, 5 hours ahead tayo, maaga pa pero nanonood sila sa atin. At dyan din sa may Qatar, at sa UAE, yan at dyan din sa California, yan, yung mga viewers, mga may kabaluyan tayo ng Pangasinense, yawalat biyok tao, isan titanay, Pantal, USA! Pantal Gibang. Ayan, Disola family, Ferrer family. Good morning po sa inyo. Maraming salamat. Merry Christmas to you. Pwede pa. No, Happy New Year pa. Happy New Year to you. Kanto man, di ba? Sarang tunitan. At syempre, sa inyong lahat, no? Good morning po. At syempre dyan din po sa may Marikina Police Station. Uy, nanonood sila sa atin. Uy, good morning po sa ating former Provincial Director, si Police Colonel Red Maranan. Hi sir, how are you? At sa Quezon City Police Station na nanonood sila sa atin. At sa lahat po ng mga NUP, mga non-uniform personnel sa buong bansa. At syempre dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa laging pagsuporta at pagsabaybay sa amin dito sa Aksyon Radio. Basta yan po yung palaging ipinapahayag sa atin ng ating mga lokal na opisyal. Si Governor Pogi Espino, ayan, nandyan din ang ating congressman ng 4th District ng Pangasinan. Ay, by the way, Congressman Christopher Toff de Venecia, na ang dami-dami po niyang mga programa, mga proyekto na isinasagawa para po sa ating 4th District. Sinusuportahan niya lahat ng mga maliliit na businesses nila. At hindi lang siya, maging si Manay Gina de Venecia, si former congresswoman at ang ina ni Congressman Toff de Venecia, si Manay Gina de Venecia, meron siyang page, no? I-like po ninyo ito at i-share po ninyo yung Love Manay Gina. Alam niyo kung ano tong page na to? Ang laman ng page na yan ay yung pong mga products, iba't ibang mga produkto mula po sa 4th District ng Pangasinan. Nandiyan kayong tupig, kalamansi juice, ano pa ba? Lahat po ng mga produkto sa iba't ibang bahagi ng 4th District ng Pangasinan, nandyan po sa Love Manay Gina page, na yan po ay page ni Manay Gina, na nagbibenta siya. Ilalakuan to, kalamuro ibinibenta niya yan para po sa mga producers, local producers natin sa 4th District ng Pangasinan. Kita nyo, isang Manay Gina gagawa ng page para sa inyo, ganyan niya tayo kamahal. Yeah, syempre, ang pinaka very young, no? Pero ang kanyang pag-iisip ay ang gagaling ng kanyang mga ideas, Congressman Toff de Venecia. Parang kasing kasing young din niya si Congressman si Congressman Jomel Anthony Espino ng 2nd District ng Pangasinan. Ang kanyang Project Imis naman, na talagang napapaimis niya ang mga tiga 2nd District ng Pangasinan. Na mula nung nag-umpisa ang pandemic, hindi rin yan tumitigil para po sa pagbibigay ng ayuda, pagbibigay ng pagmamahal sa lahat po ng mga kababayan sa 2nd District ng Pangasinan. Kanya natin ibabagada, ugaw ni nako, hindi na issue yan, no? Yung mga edad-edad na ganyan at saka iba pang mga paninira sa mga Espino, hindi na po issue yan. No? Idagdag natin ang napakabait, Mothers Knows Best, Mayora Melly Espino ng Bugalyon. At aratay i-issue yung babangil, mga graft and corruption, kesyo walang direksyon, hindi na issue yan. Yung issue na tangkain mong patayin ang isang ama, ang isang tao na nagpaganda ng ating lalawigan ng Pangasinan, napakabigat nun, di ba? Ano kaya ang reason na gusto nilang eliminate para masuolo na nila, no? Kung ano man yung nais nila, pero hindi. Kasi alam po ng ating mga kababayang Pangasinense, kabat na sari kabaluyan tayuran Pangasinense, ang tadatan kung sino po talaga ang nagtatrabaho, kung sino po talaga ang nagtrabaho, nagmahal at gumawa ng mga bagay-bagay na mga programa para po sa ating mga kalalawigan, para po sa ating mga kababayang Pangasinense. Ganun po yun. Di ba? Kaya alam natin, kung si Gov Pogi ay pag-graduate na siya, isang term na lang, ano yung grade ninyo sa kanya? Siguro pasado naman siya, di ba? Pasado. Kung 89 man yan, 90 hanggang 95. Kailangan bigyan natin siya ng isa pang pagkakataon para makagraduate naman kung pasado siya, di ba? Kaya alam natin yan. Meron nga siyang binanggit meron kasing isang nagsalita dyan sa 4th District ng Pangasinan na sabi nila ay sa pangalan Tukunoy Kasil, kinukuha niya ang kanyang lakas kay ama, no? Isang board member din yata yan na lumalaban bilang mayor diyan sa 4th District na nasa kabilang partido.
Yung sabi nila, si Pogi, kumukuha ng kanyang lakas kay ama. Ang ibig nilang sabihin, parang wala siyang sariling desisyon, wala siyang sariling, ano tawag dito, yung kanyang direksyon, no? Pero anong sabi ng gobernador natin? Anong sabi ng Governor Pogi? Nung nagsasalita siya sa harapan ng mga CVOs, ng mga volunteers, barangay volunteers, anong sabi niya? Correct kayo dyan. Totoo yan. Hindi lang ako ay kumukuha ng lakas sa aking ama na si dating governor, no? Amado T. Espino Jr. Pero hindi lang yan. Hindi lang sa kanya. Ang aking lakas ay kinukuha ko sa aking ina at sa aking asawa, sa aking anak, sa aking mga kapatid, at sa inyong lahat na mga Pangasinense. Sa inyo ako kumukuha ng aking lakas para ipagpatuloy ang aking magandang paninilbihan sa inyong lahat. Tugawan nyo, di ba? Totoo naman. Di ba? Ang lakas ng isang tunay na nagmamahal na lokal na opisyal ay nanggagaling man sa kanyang mga magulang, sa kanyang pamilya, pero ang lakas na yan ay nanggagaling din, no? Nanggagaling din sa mga tao na sumusuporta sa kanya. Yan po ang kanyang pahayag na talagang hindi natin yan matatawaran. Totoo yan, sabi niya. So, hindi niya kinontra yan dahil totoo naman, di ba? Kung wala rin ang ama, di wala rin siya. Pero hindi lamang kay ama siya humuhugot ng kanyang lakas, kundi sa kanyang ina, sa kanyang anak, sa kanyang asawa, sa kanyang mga kapatid, at syempre, sa lahat po ng mga Pangasinense na tuloy-tuloy na sumusuporta at naniniwala sa kanila, di po ba? Dahil sa kanyang maayos na programa na ipinapatupad para po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Okay? So yan po ang mga dapat nating tandaan. Sa iba pang mga balita, ito po, isang photojournalist ng Philippine Daily Inquirer at Sunday Punch naman. Congratulations ha. Natagadagupan ang nanalo sa Explore for PD4 photo contest ni Congressman de Venecia. Wagi ang entry ni Ray Zambrano ng retiradong empleyado ng Region 1 Medical Center na nagpapakita ng mga binibilad sa araw na pingka na sikat na produkto ng 4 distrito. Tinalo ni Zambrano ang mahigit 200 entries na isinubmiti ng mga sumalis na pawang magagandang kuhang larawan sa mga lugar na sakop ng 4 distrito gaya ng Dagupan City, Mangaldan, San Jacinto, Manawag at San Fabian. Katuwang ni Congressman de Venecia sa pagpili ng mga nanalo ang ilang respetadong miyembro at haligi ng creative industry sa bansa. Dahil panahon ng Pasko, minabuti ni Congressman Toff de Venecia na hindi lamang grand prize ang winner ang may premyo, kundi meron pang 4 na magagaling na entries ang napili para maging 2nd, 3rd, 4th at 5th places na may premyo ayon sa pagkakasunod na 10,000, 5,000, 3,000 pesos at tig 1,000 ang 4th at 5th place. Maliban kay Zambrano, nagwagi din sa Explore PD4 photo contest sina Oliver Barciliano, Bernie Vicente, Nico Ortigosa at Jason Soy. Ayon pa kay Congressman Toff de Venecia, medyo nahirapan sila sa pagpili ng mananalo dahil madami ang entries, bagay na nagpapakita ng nag-uumapaw na creativity ng mga tao na unti-unti na nilang inilalabas sa social media. Lahat ng may sinubiting larawan ay gagamitin ng opisina ni Congressman de Venecia sa pagsulong ng kanyang distrito at pasiglahin ang ekonomiya sa pamagitan ng makulay na turismo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Hello?
Yan. Asa pa din. No. Okay. Good morning din sa mga viewers natin dyan po sa Bayan ng Sual. Pero magpapatuloy po tayo with your indulgence. Inaantay lang kasi natin si Provincial Director kasi mukhang makakahabol po sila. Babalik po tayo mga kaibigan, 10 minutes, makatan po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Menu. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, nakuha na natin yung oras ng kababaihan in action dahil binibigyan sana natin ng pagkakataon. Hinihintay sana natin yung ating provincial director ng PPPO, si Police Colonel Richmond Cadina. Yan. O naman, maayos naman yung usapan namin. Malinaw naman na sila ay umuo, no? At actually, nakailang tawag ito, postpone. Ito naman po ay para sa kanila. Tayo naman dito sa Aksyon Radio ay always very supportive sa ating kapulisan. Partners tayo Dahil kung ano yung nais nilang iparating sa ating mga kababayan, especially ngayong parating ang New Year, katuwang nila tayo. Diba? Sa Aksyon Radio tayo yung unang-unang sumusuporta. Diba? Tayong unang-unang nagbigay ng pagkakataon, ng oras sa PNP, sa PPO para po maihayag nila ang kanilang mga programa, ang kanilang mga mithiin, ang kanilang mga nais na iparating sa taong bayan. And so hopefully, the feeling is mutual. Diba? Yung ganon. Anyway, maraming salamat sa ating napakabait. At alam mo naman yan, sir, decades, no? Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis ang DPDO at siya din yung PIO ng PPO, si Miss Vicky Melchor at si Patrolman Cabrera na nag-reach out para sabihin na ganito ganyan. Okay, I understand, we understand, but I hope you also understand na yun, sama-sama tayo Pilipino. Thank you, PD. Salamat po. Salamat sa pang-i-Indian. Ganun, no? Indian ka na pala. Sorry sa lahat ng mga police stations na na-Indian din. Ganun lang talaga ang buhay. No? Ganyan talaga. We have to close 2021 with the good vibes. At syempre, kailangan ay mag-ingat tayo. Walang paputok, Pwede tayong mag-ingay kasi sabi nila, kailangan daw maingay ang paligid para mapalayo yung ano man yung mga negative vibes dyan. Pwedeng, magtangtang, magbatingting ng kaldero, ng arinola, at kung ano-ano pa dyan. Yung mga may baril, huwag niyong gagamitin yung mga baril ninyo. Hindi na po uso yan. Baka kayo din po ang magkaproblema. Sa lahat po ng mga viewers natin, napakarami nating viewers, sa lahat po ng mga PS, police stations na nag-antay, no? I'm so sorry. Ganun talaga yun. Precious Gem, hello ma'am, good morning. Kumusta po kayo dyan sa San Nicolas? Arjo Lumibaw Paraino, Leo Goloya, good morning. At Edmond Ermino, Sherwin Viernes, morning po sa inyong lahat. Maraming salamat and have a happy New Year. Okay? Carrie Fade 11. 11. Ganda. Maraming salamat po at nakuha na natin ang oras ng kababaihan in action. Thank you. Again, sana po ay tapusin natin ang 2021 na may pagmamahal sa ating puso. Kailangan puso pa din ang ating ginagamit. Sabi nga ni Gobe, lahat ng ginagawa niya galing sa puso. And of course, it comes with the mind. Pero kailangan umiiral ang puso natin dahil diyan na siya ang nakakaramdam kung ano yung kailangan ng ating mga kababayan. Ganon po yun. Ganon din po kami dito sa Aksyon Radio dahil may puso kami para po sa inyong lahat. Kaya mahal namin kayo dahil alam namin na mahal nyo kami at sinusuportahan ninyo kami. Thank you so much. Sana po ulit ay good vibes. Ang tabayanan po ninyo, meron tayong special year-end report, no, ng mga maglalakihang balita, kaganapan po sa buong 2021. Ipipresent po namin sa inyo yan sa 31 ng hapon hanggang 1 ng umaga or hanggang hapon. And then live coverage po tayo ng 31 ng gabi, no? Para po maiparating namin sa inyo ang kaganapan sa pagsalubong ng 2022. Okay, maraming salamat once again sa buong taong 2021. Thank you for all the love and support. Sa ngalan po ng buong tropa ng Aksyon Radio Pangasinan DWCM, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat at umaasa na nandyan pa rin po kayo dahil kami po ay nandito pa rin. Yan. Okay, thank you once again. Maraming salamat po. Balbalig yung salamat at si kayo namin sa Technical Department, si Aksyon Conrad Alvarez. Again, sa ngalan po ng buong tropa ng Aksyon Radio Pangasinan. Have a happy and prosperous 2022.
mag-iingat po tayo. Ako po yung lingkod, Aksyon Violy Valdez Ferrer. Sa Aksyon Radio, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radio Pangasinan, ang ating oras, 30 minutes, makaran po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by ACS